Okay mga S-Friends, so time check 11:54 ng umaga. Ito ang tatanghali na. Ito, medyo, ayan, maingay nga lang dahil may mga bata. Pero ito na, natagpuan din natin kahit papaano yung mga ano na lang, pundasyon ng tulay. Katulad din po sa mga nakita natin sa Malasiki. So, ito na siya. At least natagpuan, nahagilap natin siya. Yun nga lang mga S-Friend, yung isa o yung dalawa ata na pundasyon na katulad nito ay nasa loob na ng isang pribadong property. So ano na may binakura na nila So ito na yung isa. And yun nga lang, pagdating po dito, ayan, parang alam mo yun, dump site na ang dating. Tinapuntapunan na Ayan na yung isa. So ilan yung ano niya? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, parang 8. So ito na yan. Kung titingnan kasi mga S-Friends sa Google Map, ang layo ng ang layo ng distansya niya. So nag-expect talaga ako na maglalakad ako ng sobra. Pero buti na lang kahit papaano pala, malapit-lapit lang mula doon sa highway. Tas bukirin na rin po yung naririto.